kapatid, Noxy Vlog. Nandito tayo ngayon sa Florida Blanca sa may Siklo Suerte mga kapatid, no, para mag-vlog ng isang motor dito. Ito yung Yamaha Sight 115. Itong nasa likod natin, no. Yan. So alam ko may nag-request nito. So ito na yun yung inaantay nyo. So abangan po natin yan mga kapatid kung ano yung meron sa motor na to. Pero kung bago ka pa lang sa akin channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod na video. God bless po. Noxy Vlog. So ito po mga kapatid yung Yamaha Sight 115 na fuel injection na mga kapatid. Ayan, makita natin. Then sight. Yan yung kanyang design, no. Meron ding sulat dito na sight. And then yung logo ng Yamaha. Ito. Disc brake na rin pala siya mga kapatid, tapos nakamags na rin siya. Ayan. Ito yung kanyang caliper. Then tubeless ba to or tube type pa? Makita natin, no? So tube type pa rin siya mga kapatid, no? Pero ang gulong niya mga kapatid ay Dunlop na. Ayan, no? Makikita natin. So original na to mga kapatid, pang matagalan na rin to. Ang size ng gulong nito mga kapatid ay 70 by 90 by 17. Yan po. Tapos ang kulay pala nito mga kapatid ay matte black ang kulay niya. Sa kanyang headlight, ito halogen bulb pa siya mga kapatid, pati yung park light niya. Pero maliwanag naman yan mga kapatid. Then dito sa kanyang signal light, bulb type pa rin, pero maganda yung pagkakadesign ng salamin niya, no? Para mo LED rin. Tapos dito sa kanyang harapan, ito yung kanyang busina, makikita natin, no? Ayan. Then naka telescopic fork. Ito yung kanyang fender sa harap, okay din. Then dito tayo mga kapatid sa kanyang panel. Sa kanyang panel ay analog pa rin mga kapatid. Yan, andito na yung kanyang speedometer, odometer. Then yung fuel gauge, ito. Then yung kanyang gear shift, ito 1, 2, 3, 4. Then yung neutral, ito yung meron din siyang engine signal dito. Then yung turn signal light dito, tsaka yung sa headlight. Sa mga switch naman mga kapatid, ito yung high and low, then signal light niya ito, then yung busina,
Then dito sa kabila, electric starter, and then yung throttle niya okay din, no? Tsaka yung preno sa harap. So semi-automatic din ito mga kapatid. Then dito, ito yung kanyang ignition key. So okay din yung ignition key niya dahil meron ding anti-theft, no? Then ito yung susi niya, no? Ayan, may logo ng Yamaha. Ayan, 115cc. Then dito sa kanyang cambio, kakaiba din mga kapatid, no? Ayan, no? Para siyang flat bar. So 4 speed po ito mga kapatid. Then meron pa rin side stand, center stand. Then meron ding putek sa angkas na napipilip din, pero goma ito mga kapatid. Then naka dual shock. Ayan, dalawa. And may cover din yung kanyang chain drive. And maganda yung swing arm niya, no, dahil naka-tube na mga kapatid. Ayan. Tapos ito yung gulong niya sa likod, naka-mags din. Ayan. Then ang size nito mga kapatid ay 80 by 90 by 17. Maliit lang kasi yung sulat niya mga kapatid, no? Ayan. Then dito sa likod, sa kanyang taillight ay halogen bulb pa rin po. Pero sabi ko kanina, parang ang design na rin niya mga kapatid ng salamin ay parang LED na rin. Then yung fender niya sa likod, okay din, no? So mahaba din siya. Tapos dito, ito yung kanyang grab bar. Yan, kulay black na glossy. Then sa upuan, ito. And then maganda rin yung fabric na ginamit. Then parang plain lang siya mga kapatid, no? Halos pinantay lang din sa kanyang grab bar. Pero malambot naman yung kanyang foam, no? Dito naman, ito yung kanyang pedal sa preno sa likod, no? Drum brake lang po yung sa likod. Yan. Okay din. Tapos ito yung putek sa driver. Meron din siyang heat guard dito. Then meron ding kickstart. Tapos dito yung kanyang battery mga kapatid, no? Mapansin natin. Tapos ayan yung kanyang tambucho. Maganda rin, medyo nakaangat ng konti. Tapos may cover yan, may heat guard din na plastic na kulay black. So ito po mga kapatid yung Yamaha Sight 115. Isang napakaganda sa kanya mga kapatid ay fuel injection na siya. Yan po. Sa mga may gusto mga kapatid na kumuha ng ganitong motor ay available po yan dito sa Ciclo Suerte mga kapatid, Florida Blanca. So punta na lang po kayo dito mga kapatid sa mga gustong kumuha, no? Yan po. Panalong-panalo din to mga kapatid, pang service at pang hanap buhay pwede rin mga kapatid dahil napakatipid nito sa gas. Yan po, available po yan ngayong per months mga kapatid. May mga previous pa sila dito mga kapatid, no? Tingnan natin. Yan, no? Get a free helmet and jacket pag kumuha man tayo ng Suzuki Smash 115. Ayan, no? Holiday promo nila mga kapatid. SkyDrive crossover, Raider J crossover, and SkyDrive Sport. May mga free helmet and jersey mga kapatid. Yan po mga kapatid. Salamat po sa panonood. Meron din sila dito mga kapatid na Raider. Yan, ganda. Raider FI. Shoutout nga pala kay Ma'am Jasmine na nagpahayag sa atin para mag-vlog dito, no? Thank you very much, ma'am. So, ayan po.